Ikaw lang yung taga-video. Shoutout kay Kuya. Oh, meron na. Guys, alas pala kami. Muna kay Gino. Boy na. Kay boy na bro. Sumusum. Kera. Hi guys, welcome to Nako na kaya? Mana? Kani ko, preparation bago ang laro. Huwag tayo makikita. May tasing anong kalunggay. Ha? Siram tayo ng maray. Tara kain, malunggay nga lang, ulam. Wash out mga burnok. Muna kami ng ang pulutan namin. Por lang kami. Yan ang pulutan namin. Ito kay Lodi. Lodi yan. Yan. Laro yan bukas. Taga-suporta lang. Ito kay Kuya. Open category, number 10, Chino. Another from the open category, Mount Bulusan. Kap, mali! Dito sa yelo! Dali na! Kay may kasunod ka na! Wala yung sasabihin natin. Dali na, kaya na ka! Igwa na kasunod, Kap! May kasunod! Pantulo ka na! To, yelo! Tunda mo lang yung bandira! Mga yelo lang, mga yelo! Diretso! Diretso! Diretso!
Doon po, Doon po. sa may Marshall. Tapos sa yellow po na banderitas, sa nakaputi. Pumasok sila dito. Dito ang daan nila. Ang last 5 kilometers na. Hagdan dyan. Let's go! Diretso lang. What we do here is go back. And another finisher for 8 kilometer, 10 kilometer, 5 kilometer, Duathlon race is race pace number 4020. Another finisher for the open pit. You may refill your water bottle. Asan ka? Number more riders from the white course are incoming. Na pumasok sa transition area, bawal mo na mag-cross sa yellow crossing gate. Race big now. (18-29) category. More bikers from the white course. Baba, sabay. Get ready for the 5 kilometer run. That's the last discipline for the number 010. And of course, another finisher for the female category. Another finisher sa ating Duathlon race for the open category. Race speed 028 and race speed 014. Race speed 028 and race speed 014. More athletes from the white course. Takbo tayo papasok na sa transition area. Baba na po tayo sa bike. Baba tayo sa bike. Baba. Yan. Takbo tayo papasok. Sige, punta tayo sa bike rack. Palit sa sapatos. Make sure your T2 box ay may